Meron tayong welding inverter ngayon sa mesa natin. Brand nito Lotus 2-in-1. Yan. Model LT250 MXT. So 2-in-1 na welding inverter, pero yung malaki. Yung selector lang is yung MIG at saka yung ARC. Mali yan yung itsura niya. Bali, dinala sa atin yung unit. Hindi ko alam kung ano naging problema rito. Basta hindi ko, nakalimutan ko na yung ano nang mayari. Check ko lang dito yung primary at saka yung main cap natin kung wala bang shorted. Tsaka subukan natin itong i-plug in kung ano magiging resulta. So sa mga unit na mga ganito, bihira lang tumatanggap kasi nga medyo talagang mahirap. At yung iba naman nahihirapan talaga sa mga ganito. So sa atin naman walang problema, kaya naman nating i-troubleshoot yan. Kaya rin nating sundan kung lahat ng papunta dun sa from A to B. Yun lang ang kailangan mo. Kailangan mo lang ng tiyaga tsaka lakas ng loob. Saka kung nag-aalangan ka sa mga ganito, huwag mo nang ipagpatuloy, baka mas lalo pang lumala yung unit. Yung board view nito, matagal na sa akin to. Yan yung board view ni Lotus MX, yan. LT250 MXT. So kaya nating gawin to. Ang tanong na lang kung hanggang kung kaya ba nating ma-repair nung madalian o hindi. Hindi ko kasi alam kung anong naging problema talaga. Basta may sinabi sa may-ari sa akin, hindi ko lang mawari kung ano yun. So yun na lang muna. Check muna natin yung main cap kung wala bang shorted, tapos try natin paanda rin. Bali ngayon try nating paanda rin. Tapos ko na ma-check, wala namang naging problema yung natin, main board natin dito na IGBT at saka yung output natin, wala namang naging shorted dyan. So malamang pwede nating i-plug in. So tingnan na lang natin. Ayun, may power. Pero ang problema, wala tayong output. Yun yung masaklap. So ito lang yung ito lang yung naging problema dyan, wala tayong output. Pero try natin i-trigger. So ulit, po natin yan, tapos try natin i-trigger kung meron ba tayong output voltage. Ayaw din mag-trigger. So nakasit siya ng MIG, pero ayaw mag-trigger ng ayaw gumalaw. So doon tayo magsimula. May hint na tayo kung saan tayo magsisimula mag-trouble nito. So balik na ako pagka siguro natanggal natin yung control board sa taas. Bali, ito na yung control board natin. Tinanggal ko na yung relay, pero sa tingin ko may gumalaw na dito kasi mayroong mga pyesa na nawala. Kung titingnan nyo yan dyan, yan, ito yung ginalaw, tapos ito yung napansin ko dito, yan tatanggal na rin. So kailangan na nating ibalik yan. Tapos dito banda yan, parang natuklap to, tsaka nawala yung parts dito. So kailangan muna natin tong ibalik, yung mga parts na nawala, tsaka yung mga connection kailangan nating ayusin. Tapos pag nagawa ko to, tatry ulit nating paanda rin kung dito lang ba ang naging problema.
Yun lang kasi siguro pagka talagang hindi na kaya, huwag nyo nang pilitin para hindi na mas lalong dumami yung parts na masira. Dalhin nyo na lang dun sa mga kakilala nyo o di kaya dun sa marunong tumingin ng mga ganitong klase ng unit. So balik lang ako, kailangan ko lang munang ayusin yan kasi dito rin sa loob sa likod din ganyan din so kailangan ko munang ayusin yan. So far yan lang naman ang nakita kong naging major issue dito, wala namang gaano. So baka nandyan lang din yung problema siguro. Pagpatuloy na lang natin paghahanap kung magawa ba natin to, kung kaya nating ibalik sa dati yung unit na to. Bali ngayon naayos na natin, titingnan nyo yan, naayos na natin yan kasi dito kasi nilagay nung una, kaya minaigi na lang natin na dito ilagay para mas maganda yung access natin dito. Bali taas at likod niyan magkadugtong naman, wala nang problema, inaayos natin yan. Bali ngayon susubukan natin tong ikabit dun sa board kung gagana na ba. Bali ngayon ibalik na natin, try natin tong paanda rin kung yun ang talagang naging sira dito dun sa nawalang pyesa. O natin yun, nag-on, tapos nakamig pa rin yan, wala pa rin tayong output voltage, so subukan natin pindutin, wala, ayaw gumana ng mig. Tayo dito ngayon. Subukan natin dun sa arc kung meron ba. Ayun, meron, walang problema dun sa arc, yung mig lang. So, balik ulit tayo, hanapin ulit natin yung sira dito. Bali ngayon naka-on na yung unit, tapos na-testing ko na rin to, gumagana na yung solenoid valve. Pag pinindot natin tutunog yung solenoid valve, yan. Ang problema lang is ayaw umikot ng motor natin, so meron pa talagang problema. So, balik ulit ako pagka nakita ko na yung problema rito. Ang pinalitan natin dyan is sirang MOSFET. Ito yung pinalitan natin dito. Yan yun, yan. Nakikita nyo yan. Ito yan. Yan yung pinalitan natin. Ngayon, gumana na yung solenoid valve. Ang ano na lang is yung bakit ayaw maglabas ng kuryente papuntang motor drive. Balik na lang tayo pag nakita ulit na. Ngayon tapos ko na mahanap yung problema at saka napalitan yung mga parts na mga sira at naging cause ba't ayaw umikot ng motor natin. At nung una wala tayong maririnig na pumipitik yung solenoid. Ngayon meron na. Una nating na solve is yung pitik na yan. Ang pangalawa is itong motor. Mapapansin nyo, yan, umiikot na yan. Yan, nakikita nyo yung motor. Yan, umiikot na. Yan. At saka ito yung hinahanap kong signal pagka nag-trigger. So nagtabi tayo ng oscilloscope. Pagka meron kayong oscilloscope, tsagayin nyo lang para matunto nyo kung saan banda yung pin na input at saka output. Saan nagmumula yung input at saka saan
saan yung output. Ito yung hinahanap ko kanina, anong nakaraan, na ayaw lumabas. Yan, yung signal na yan nung drive motor natin. Yan yun. Ngayon lumabas na, naging okay na yan. So ang gawin na lang natin dito sa welding na to ay testing welding sa labas kung makokontrol ba natin yung ampere. So ngayon yan, naka-good na yan. Yung MMA wala namang problema, yun lang MIG. Tsaka ito yung mga pyesa na pinalitan natin dito. Yan, isang MOSFET, capacitor, isang PWM at saka isang op-amp. Yung PWM, yan yung pinalitan natin at saka yung op-amp, yan yung isa. Saka yan yung MOSFET, yan yung pinalitan natin. Kasi shorted yan eh. Pagka shorted yan at saka alam yung may voltahe yan, tuntunin nyo na lahat ng paa kung ano yung parts na tinamaan ng sobrang taas na voltahe para matrace nyo kung yung mga parts na nasira. So ulit doon, yan, ilan ba yung voltahe natin? Peak to peak natin is 30, 35, 36 RMS 8 volts. Pagka naka-standby lang, peak to peak natin is 3.2, 0 volts yung RMS. Tapos pag nag-ano tayo, yan, ang frequency natin is 722 kHz. Bali okay na to. Kailangan na lang natin itong i-testing welding sa labas. Bali ngayon try na natin itong panda rin. Tsaka testing welding. On natin yung unit. Yan. Ka-settings tayo ng 25 volts, 53 ampere. Try muna nating 19. Yung current, yan lang muna, yung pinakamababa. Tapos yung sup natin. On tayo. So, masyadong malakas. Babaan natin yung voltahe natin. Taas natin yung ampere. So ayan, okay naman. Baba natin 53. Tapos yung speed natin is 18. Masyadong mabagal yung 22. Natin 16. Tapos 180. Kailangan yung timplahin yung ampere voltahe natin para maganda yung tunaw. Yun, okay na yan. Wala na tayong problema. Goods na. Balik na lang tayo sa loob. Inassemble na natin si Lotus. Yan yung model LT250 MXT. Okay naman yung naging testing natin kanina. Nakokontrol naman natin yung ampere. Yung pinaka problema, naayos na rin natin. Nagawa na rin natin yung motor problem dito, yung feeder. Kasi yan yung pinaka problema niya. Unang nagawa natin is yung supply ng solenoid na ibalik na natin. Kapag nag-trigger natin,
saka palang pipitik yung solenoid at saka palang rotate yung feeder natin. So unfortunately yung feeder natin ayaw sumabay, kaya doon tayo medyo nag-trouble pa. Napaunot natin, napalitan natin yung mga pyesa na dapat palitan, yun, naayos din. Di ko na siguro pahabain yung video. So sa mga nanonood dyan at saka tumatangkilik sa video natin, ako po ito as pusong nagpapasalamat. So bali hanggang sa muli, kita-kita ulit tayo. Maraming salamat.